Consumer Advocacy Seminar isinagawa sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ang tanggapan ng Department of Trade and Industry Pangasinan ng 2 araw na Entrepreneurship Consumer Advocacy Seminar sa Dagupan City. Nakilahok sa naturang aktibidad ang mga MSMEs owners at consumer advocates at nabahagian ng mga kaalaman ukol sa kalakalan sa pagnenegosyo at mga karapatan bilang isang consumer. Layon ng aktibidad na makapagbigay pa ng mga kaalaman mula sa mga karanasan sa pagnenegosyo. Kabilang pa sa mga naging sentro ng programa ay ang pagbabahagi ng kaalaman sa mga ito upang maiangat pa ang kakayahan ng mga maliliit na negosyante at consumer ukol sa pagnenegosyo at maging mga karapatan bilang consumer. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.